So, good afternoon po. Nandito po kami ngayon sa Bubona, Nasingan upang magbigay tulong po sa ating pong mga ka-farmers na mag-a-avail po ng ating pong Growers with 1,000 plus foliar fertilizer. So, nandito po sila tatay. Dito po si Kapitan. Po, nandito po si Presidente po ng ating mga farmers dito. At inaayos po at inaasikaso yung kanilang mga papel na pipilapan ng ating pong marketing assistant na si Jari Aquino at saka po si Charlie L. Deponso para po mabigyan sila na ating pong foliar fertilizer Growers with 1,000 plus na makapagbigay tayo ng tulong at magandang ani sa kanilang pong mga pananim. Po, at yung iba po ay kumuha ng kanilang mga ID dahil wala po silang dalang ID. Po, pero tuloy-tuloy po ang ating pong pagbibigay tulong sa ating mga ka-farmers. Ito po ay handog ng ating CEO na si Arsenio Angko, ang ating pong formulator ng Growers with 1,000 plus foliar fertilizer. Ako po si Erickson Sanchez, ang inyong pong marketing director na nag-update para po sa foliar fertilizer Growers with 1,000 plus. So maraming salamat po. To God be the glory po.